Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Clark. 30 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay kamakailan lamang nangyari sa lungsod ng Cebu. Hindi ko lubos akalain na makakakita ako ng isang tunay at literal na aswang. Aksidente ko lamang itong nakita at alam kong isa iyong karanasan na hindi ko na naisin pang maranasan ulit. Isa po akong manunulat at kadalasang nasa bahay lamang, kapiling ang aking laptop at computer. May ginagawa din akong libro noon tungkol sa mga aswang. Tanda ko pa, sa gabi ako mas komportable talagang magsulat, habang sa umaga ko naman inaayos ang mga nilikha ko ng kwento. Tahimik kasi sa gabi, walang disturbo, at mas madaling makakapag-isip dahil dire-diretso ang aking pagsusulat. Wala pa akong asawa at mga anak. Ang aking mga magulang naman ay nakatira sa probinsya at dinadalaw lamang ako tuwing bakasyon. O di naman kaya ay ako ang umuuwi sa amin. Maliban sa pagiging manunulat, isa din po akong estudyante at nag-aaral ng abogasya sa isa sa pinakamatandang universidad dito sa Cebu. Naniniwala akong kapag gusto ng isang tao ang kanyang ginagawa, magiging matagumpay siya sa larangang pinasukan at siya ang mag-aangat sa pangkabuhayan. Balik tayo sa aking karanasan. Sa aking inuupahang apartment, hindi lang iisang beses akong nakakarinig ng mga banyagang huni na kadalasang tumutunog sa gabi. Sabi ng isa kong kakilala, aswang raw. Ngunit dahil hindi naman ako naniniwala, hindi niya talaga ako nagawang hikayatin para matakot. Sa naglalabasang mga makabagong teknolohiya ngayon, imposible na ang magkaroon ng mga aswang dahil paniniwala pa iyon ng aming mga nakakatanda. Sabi ng aking lola Saning, noong siya ay nabubuhay pa, madalas umanong magpapakita ang aswang sa isang taong matatakotin at mabilis madaig ng takot. May kakayahang manghipnotismo ang aswang. Kaya nitong huwag pagalawin ang isang tao kung nanaisin nito. Dati ay nababahala din ako dahil naging panakot ng aking mga magulang sa akin ang mga aswang. Ngunit habang lumalaki ako, napagtanto kong wala naman talagang aswang. Kahit kasi matatakotin ako noon, wala naman talaga akong nakikitang isang pambihirang nilalang na gumagapang sa dilim o sa bubungan, sumisilip sa mga sewang at nagnanakaw ng mga patay. Tingin ko ay kwentong bayan lamang ito na kinatatakutan nga ng husto ng mga kabataan dahil habang tumatagal ay dumarami na ang bersyon ng kwento na isasalin na sa iba't ibang lingwahe. Kaya naman nang mawalay ako sa aking mga magulang dahil sa aking pag-aaral, ay nawala ng bahagya ang takot ko sa mga nasabing nilalang. Idagdag pang naging abala ako sa aking pagsusulat na minsan, kahit sa aking mga kwento ay kaya ko na silang ilarawan. Kayang gawan ng paraan para makapangbiktima at minsan makapanghawa. Nataranta lang ako isang Sabado ng gabi. Kakatapos ko lang maghapunan noon dahil may tinatapos akong itipa sa laptop. Nagsimula ulit akong magsulat para naman makarami kaagad. Nang nasa kalagitnaan ako ng aking kwento, ay may narinig akong munting huni sa kabilang dako ng dingding.
Akala ko nga butike. Kakaiba kasi ang tunog niya. Tila napapalatak at tsaka uungol. Habang tumatagal, paulit-ulit na ang kanyang ginagawa. Kaya naman bigla akong tumikhim. May naramdaman akong tila bagay na lumundag sa bubong. Kaya napahinto ako saglit sa pagsusulat. Naisip ko, baka naman pusa lamang iyon. Tumayo tuloy ako at nagtungo sa may bintana para lamang magulat nang may makitang tilang nakasabit sa aking durungawan. Hindi ko tuloy matiyak kung iyon ba ay bestida o hindi. Malapad kasi iyon at nililipad-lipad ng hangin, kaya paminsan-minsang nahahawi para makita ko din ang nasa likuran ng telang iyon. Binaliwala ko na lamang ito at muling isinara ang bintana. Gabi na din at baka dahil to sa anto kaya kung ano-ano lang ang nakikita ko. Nang muli akong humarap sa aking laptop para magsulat, nagambala na naman ako ng mga huni. Sari-sari na ito at sa pagkakataong iyon, may humahagik-hik na din. Hanggang sa tuluyan na akong madaig ng takot at tuluyan ng ginapangan ng kilabot. Hindi tuloy ako makapagsulat ng maayos, kaya nagtapang-tapangan na binuksan ko ang pinto at lumibot sa kinaroroonan ng dingding kung saan ko naririnig ang mga tunog. Wala namang tao. Sinubukan ko bang mag-ingay at tinanong kung may tao ba sa bandang iyon. Ngunit wala namang sumagot. Naisip ko, baka guni-guni ko lang ang mga iyon. Muli akong pumasok sa loob ng bahay. Kung sino man ang nilalang na pinagkakatuan ako, makarma sana siya. Kinabukasan, nagtaka ako dahil makahulugan ang mga iginawad na tingin sa akin ng aking mga kapitbahay. Lalo na si Mare, na maliban sa pagiging magkapitbahay namin ay magkaibigan din kami. Aniya, ang ingay daw sa paligid ng bahay ko kagabi. Tila may naghahabulang mga pusa at daga. Tinanong pa niya ako kung wala daw ba akong narinig, kasi hindi niya naman ako nakitang lumabas. Hindi ako sumagot. Narinig ko naman ang sinabi niya, ngunit hindi ko lang kayang sumilip ulit doon dahil kinikilabutan ako. Hindi naman ako dating ganito. Nakakainis lang isipin na pagdating sa mga bagay na kinatatakutan ko, hindi na ako nagkakaroon ng lakas ng loob na ungkatin pa kung ano ang mayroon. Sa halip, nagpasya akong magpalagay ng CCTV sa aking bahay, sa mismong lugar kung saan ako nakakarinig ng mga huni. Binaliwala ko ang mga narinig kong hindi magagandang ungol mula sa labas ng bahay. Pinalipas ko na muna ang ilang gabi na hindi ko chine-check ang CCTV. Pagsapit ng ikatlong araw, nagpasya akong tignan kung may nakuha ba sa mga videos. Nagulat ako sa aking nasaksihan. Sa unang gabi, isang babaeng hubad at may mahabang buhok ang lumapit sa dingding kung saan ako banda nagsusulat. Idiniin niya ang kanyang tenga at tila ba pinapakinggan ang ginagawa ko. Tinahip ng kaba ang aking dibdib dahil sa takot. Naging hulas ang babae at naghanap ng butas na maaari pa niyang pagsilipan, hanggang sa makahanap nga siya ng maliliit na butas sa may ibabaw kung saan nakapwesto ang aking laptop sa bandang iyon. Nais kong kilabutan ng humaba bigla ang kanyang dila at nagpakawala ng malapot na laway. Tanda na animo, natatakam siya habang nakatitig sa akin. Nais na yata akong lamunin ng takot sa unang gabi ng video na aking nasaksihan.
Sa ikalawang gabi naman, nagbagong anyo siya. Ang kanyang buhok ay humaba at tila gagambang bumubukadkad. Mas naging mabangis siya. Pinagkakalmot ang dingding at halos umangil na ikinaputla ko ng gusto. Hindi ko narinig ang kanyang mga kalmot dahil may suot akong headset ng mga oras na iyon. Ibig kong manghina nang mapagtantong sa mga oras na iyon ay naghahanap pala siya ng paraan para mahablot ako. Kumabog na ang aking dibdib habang nag-iisip kung anong klaseng nalalang ba ang aking nakikita. Mabuti na lang, dinalaw ako ng isang kaibigan, kaya ipinakita ko sa kanya ang nakuha sa mga CCTV. Aniya, hindi raw dapat ako makampante dahil ang nilalang na gumagambala pala sa akin sa gabi ay isang aswang. Hindi ko alam kung ano ang aking iisipin, kaya tinawagan ko ang aking mama. Isinumbong ko sa kanya ang tungkol sa aking nakita. Sabi ni mama, natatakot raw ang mga aswang sa patalim na likha sa tanso. Ngunit wag daw akong pakampante dahil may mga aswang na nanlilinlang. Ilang beses mo na itong magmamanman sa kanyang biktima bago kakatok sa pangatlong araw. Ang sabi pa ni mama, nanggagaya ito ng mga taong malalapit sa akin, kaya wag ako basta-bastang magtitiwala. Aaminin ko, kalalaki kong tao pero natatakot ako sa mga bagay na nalaman ko. Hiniling ko kay mama na puntahan niya ako. Kaagad siyang sumang-ayon at nagsabing darating mamayang gabi. Kaya naman nakampante ako kahit papaano. Hindi na ako nakapagtrabaho pa ng maayos dahil doon. Palagi na lang akong naghihintay ng oras ng pagdating ni mama. Ni ang mga pag-imbita sa akin ni Mare sa kanila para maghapunan ay hindi ko na pinatos dahil alam kong darating si mama. Kinagabihan, bandang mga 9:00, may kumatok sa pinto. Kasunod ang boses ni mama na nagsasabing dumating na raw siya. Hindi na ako nagdalawang isip na pagbuksan ang aking ina at patuloyin sa bahay. Ma, nangayayat ka yata. Pansin ko. Halos ayaw magsalita ni mama habang tinitignan ang paligid ng bahay. Napakunot noo ako. Hindi naman ganito si mama. Lalo na't siya naman ang nag-ayos at naglagay ng mga dekorasyon sa loob ng bahay na iyon. Ilang saglit lang, nakarinig ako ng mga pagkatok sa labas ng aking pinto na ikinapatda ko. Sa pagkakataong iyon, si mama ulit ang nagtatawag sa akin at kasama niya si papa. Pakiramdam ko ay na-freeze ang aking ngiti habang nakatayo ako sa may pintuan. Hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Sino pala ang babaeng una kong pinapasok? At bakit kamukha niya si mama? Bago ko pa man mapihit pabukas ang pinto, sinugod na ako ng babaeng nasa aking likuran. Naglalawa ito ng husto at dahan-dahan nang nagbabago ang kanyang anyo. Nakilala ko siya. Ang babaeng nakikita ko sa CCTV na palaging nakasilip sa akin sa kabilang dingding. Ang pinagmumulan ng mga nakaririmarim na huni at ungol. Rinig ko ang mga pagkalampag ni na mama at papa sa pinto. Nagsisisigaw na din ako ng tulong dahil sinasakal na ako ng aswang. Nakakasindak tignan ang kanyang mga matang nanlilisik na nakatitig sa akin. Tila ba wala siyang balak na bigyan pa ako ng pagkakataon para makasagap ng hangin. Pakiwari ko ay naging kandilang nauupos ang aking mga paa na biglang nawala ng lakas. Hindi ko alam kung saan galing ang lakas ng babae at nakakaya niya akong sakalin
gamit lamang ang kanyang mga kamay. Nang umisi siya at muling lumawit ang napakahaba niyang dila at animo sawang gumagalaw. Para yata tignan kung paano ako pupuluputin. Napapapikit na ako sa pinaghalong sakit, takot at pagod. Hindi ko alam kung makakaligtas pa ba ako. Kahit na alam kong nasa kabilang pinto lamang ang aking mga magulang. At ginagawa ang lahat ng paraan para makapasok. Nang sa tingin ko ay malapit nang dumilim ang paningin ko at mabibingin na sa lakas ng kabog ng aking dibdib, bigla akong nabitawan ng aswang. Bumagsak ako sa sahig at mabilis na naghabol ng hininga. Napakasamang epekto pala kapag sinakal ka ng isang tao. Tingin ko ay nadurog ang aking Adam's apple dahil sa sobrang higpit ng pagkakahawak ng aswang. Sa nanlalabo kong tingin, nakita ko si Papa na galit na hinagupit ng buntot ng pagi ang babaeng humihiyaw sa sakit. Umaangil ito at ginustong sumugod, ngunit nasa labas din pala ang pamilya ni Mare at ilang kapitbahay na sinabuyan siya ng asin. Si Mama naman ay nag-aalalang dinaluhan ako at tinulungang makabangon mula sa pagkakasalampak sa sahig. Aniya, mabuti na lang daw at nakaabot pa sila. Hindi ako nakasagot nang tanungin niya ako kung bakit nakapasok ang babae sa loob ng bahay. Nakaririndi ang kanyang huni na kaagad siyang tumakbo papunta sa likod bahay. Kaagad naman siyang hinabol ng aking papa at iba pa. Ngunit nagulat na lang sila dahil wala nang natagpo ang tao doon. Hindi na iwasan ni Papa na sigawan ang aswang na kapag oras na bumalik sa bahay at guluhin ako ay tatapyasin niya raw ang ulo nito. Ilang saglit pa, isang paniki ang lumipad papalayo. Napakahirap ipaliwanag, batid kong ilan sa makikinig ay hindi naniniwala. Pero ayos lang. Nagpapasalamat pa din ako at nailigtas ako kaagad ni Papa at Mama. Napag-alaman naming ang babae palang ilang gabi nang sumusubaybay sa akin sa kabilang dingding ay aking kaklase sa abukasya. Ilang araw kasi siyang absent dahil sa mga latay niya sa katawan na walang makapagsabi kung saan galing. Nang banggitin naman ng mga kakilala namin ang tungkol sa paghagupit ng aking ama sa aswang ay tila ba nanginginig ito sa labis na takot. Nagmula pala siya sa isang malayong probinsya at napilitang magtungo sa syudad para magbagong buhay. Ngunit dahil ang aswang ay aswang, hindi kailanman mabubura ang katotohanang hahanap-hanapin niya ang lamang loob ng tao na kanyang kinasasabikan. Sa ngayon ay hindi pa ako iniiwan ng aking mga magulang sa bahay at wala na din akong napapansing kakaiba sa CCTV na inilagay ko sa likuran ng aming dingding. Sana naman ay huwag na siyang bumalik para manggambala dahil baka sa susunod na gawin niya ito ay mapatay niya ako. At siya nga pala, Sir Casper, yung video na naipadala ko, yan yung kuha sa CCTV. Ikaw na po ang bahala kung isasama mo sa pag-upload yan. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig. Muli po, Clark ng Cebu. At bago po tayo magtapos mga kasungka, shoutout ko lang po lahat ng nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Imelda Pascua. Shoutout po kay Darren. Ayan na po, boss. Na-shoutout na kita. Shoutout po kay Dailin Pahiyahay. Shoutout po kay Ivana Vista ng Damam, KSA. Shoutout po kay Jade Sierra ng Malaysia.